Yun. Parang transformer, kada pihit tumutunog eh. Parang transformer, kada pihit. Transform! Yan na. Relax mo to. Opo, kumbok na. Relax mo ha. Isang ganun, kaangat. First time niya na Cairo. Ito? Kaya gusto ko na rin siya maalay niya yung kanyang ano. Yung mga kabataan doon sa Ilocon eh, pagka nakikita ko eh. Angat na oh. Angat na angat oh. Wala na papansin Baga ko. po. Baga. Angat na angat. Baga. Matigas na itong muscle niya. Ano, angat na angat ang likod mo isa. Yan oh. Wala bang pwedeng alabikinan doon sa inyo? Buhay pulak bar? Ganon? Meron naman doon sa pinto. Yun, pwede doon. Sipin ka. Bitin-bitin, parang stretching ng properly yan. Makatulong po yun. Ito na lang ang pera mo. Aside po. Magaganda ka doon. Dapat dito. Bayad na tayo doon sa nag-akot ng mga anak. Tama-tama. Pero bawal na po ba? Ingat ako. Lamig mo. Sakit, Brad. Ha? Sakit. Ang sakit? Dito, dito. Hindi na. Namula ha? Namula. Yun. Wala. At least alam mo na ang pakiramdam. Kala mo puro sarap ha? Dami talito. Alam mo na ang pakiramdam. Hindi mo na nanaising bumalik pa. Lalo kung nahilip ka si Risa. Ang lamig mo. Parang kang linyelo sa katawan. Oo, asok. Pakihilip mo na yung butis Hino. sa daliri. Hino. Sino na dyan? Ay, nasa baba. Apa. Wala pa naman yung ano, no? Oo. Porkel. Oo. Patapos na rin to. Oo. Kaya. Charon. Charon. Ay, kalog na. Wala. Wala. Kalog na. Bata pa, kalog na. Regular mo yung spot ha. Regular mo yan. Oh, kalog na. Bata pa eh. Basta pinok. Ang lang. Ang lang. Kabilaw. Taas ka sa ulan. Relax mula. Wala. Lambot. Yun. Parang transformer, kada pihit tumutunog eh. Parang transformer, kada pihit. Transform! Yan na. Parang transformer ah. Ano na yun, yung na-brain dead? Oo, nag-friend. Ano na siya. Kasi cellphone. Sabi ko talagang dapat maano na ito, maipa-align na. Oo, delikado sa mga kabataan ng cellphone. Delikado. Especially ito, special lamig ng katawan ito. Hindi po normal sa tao. Maraming mga ito, magiging karamdaman ito pag dito umayos ang temperatura ng katawan. Hindi ba nakakapakat katawan ito? Sobrang lamig. Yan. Huwag ka na maliligo na, sobrang lamig ang panahon ha. Pwede naman magano, pakulong-uwi. Ako ng tubig. Baka natutuya ng pawis. Ang lamig na. Makainit pa naman sa amin. Grabe tulog Oo, ng mga ano bubong yun? isa. Nasa siko yan.
Sino ba nag-chat yun? Tungkol. Bagi nga ha. Inhale. Exhale. Relax. Oh! Aha. Hinga lang, hinga. Yan. Oh, namula ka. Namula ka. Hindi kasi nag-skincare eh. Namula. Kikinangan lalo ang ano, bubulong, nakaka-bloom pagka na-align siya na eh. Kasi yung fluid nagsisirculate na tayo. Ayos. Ano nahila? Bewang. Hanggang isang buo rin. Parang tatay mo. Dito. Hanggang balikat, leeg. Ayos. Na-restore. Bangon. Nabig mo talaga? Okay.